ngayon, ang gagawin natin ay lilinisin natin ang aking mga sponge. And gagamitin ko itong aking DIY facial wash na ginawa. Yung gagamitin kong panglinis sa aking mga sponge na madudumi na. And of course, itong facial cleansing brush natin, ito ginagamit ko to sa mukha ko. And ito, hindi ko masyadong ginagamit sa mukha. And nakita ko na maganda siyang gamitin panglinis ng mga facial sponge. So, ito yung gagamitin nating panglinis ng ating sponge. And, ayan. Malinis na siya. Ito naman sa likod. Maganda tong panglinis na mga sponge. Kasi, talagang nakukuskus niya. Para talaga siyang ginawa sa na panglinis ng mga sponge. So, ayun. And balawan lang natin pakikita natin malinis na siya. So, ito na guys, yung malinis natin na facial sponge. Then, gagawin lang natin